So, ay ang topic natin ngayon is continuation ng ating lesson for Chapter 5, which is Financial Statement Analysis and Interpretation, specifically the efficiency ratio. So, sabi nga natin, tapos na tayo sa liquidity ratio, profitability, and leverage or solvency ratio. Now, let's proceed dito sa may efficiency ratio. Anong mine-measure natin sa efficiency ratio? Now, according to sa definition natin, efficiency ratio refers to a company's ability to be efficient in its operations. Specifically, it refers to the speed with which the various current accounts are converted into sales and cash. So dito papasok yung mga topics natin about sa account receivable turnover, kung ilang days dapat bago natin makolekta yung mga receivables natin. Dito rin papasok yung mga accounts payable natin, just like ilang days natin bago bayaran yung mga payables natin at ilang days natin bago ma-convert itong mga inventories na to into cash, or ilang days natin mako-convert yung receivables natin into cash. When we say efficiency, diba, from the word itself, efficient, makikita natin dito sa efficiency ratio kung gaano ka-efficient si business when it comes to their operations. Nagagamit ba nila ng mabuti or nayu-utilize ba talaga ng companies yung kanilang mga assets para makapag-provide ng income sa mga stockholders or sa mga owner? Okay? Nagagamit ba ng companies or nama-maximize ba ng company na ito yung ating mga assets? Okay? Now, also, operational efficiency ratio measures the ability of the company to utilize its asset. Gaya ng sinabi ko kanina. Kasi marami tayong mga assets eh. We have inventories, we have receivables. So, na-utilize ba natin ng maayos itong mga receivables or inventories natin? Nakokolekta ba natin kaagad yung mga receivables? Okay? Nabebenta ba natin kaagad yung mga inventories natin? Kasi masasabi natin na efficient yung isang company kapag mas mabilis natin na kokolekta yung mga receivables or na ibebenta yung mga inventories natin. Okay? Now, operational efficiency also measured based on the company's ability to generate sales from the utilization of its asset as a whole or individually. Okay? So, gaya nga ng sinabi natin kanina, since ginagamit natin or ni-utilize natin yung asset natin, dito rin natin mami-measure if yung company is efficient to utilize the assets in order for them to generate sales para kumita ang business. Okay? Kasi sabi nga natin, connected siya sa profitability. Kasi kapag hindi mo nagagamit na maayos yung mga assets mo, okay, hindi mo nabebenta yung mga inventories mo, magkakaproblema tayo dyan when it comes to profitability. Since hindi mo nagagamit or na-utilize na maayos yung mga asset mo, magkakaproblem tayo dyan sa profitability ng business. It's either kukonte or bababa yung sales natin or yung income natin. Okay? Now, so in efficiency ratio, so tinatawag din siya ng iba as turnover ratio. So meron tayong makikita mamaya dito during the discussion kung ano ba tong mga turnover ratios na to. Now sabi dito, the turnover ratio are primarily used to measure the operational efficiency of the company. So in totality, ang bine-measure natin dito is yung efficiency ng business. Okay? Efficient ba si company when it comes to their operations? Maayos ba yung pamamalakad nila sa company? Okay? Now, in efficiency ratio, we have different types. Okay? So, para ma-measure talaga natin if the company is efficient or not, meron tayong mga different efficiency ratios. Just like, number 1, asset turnover ratio. Number 2, fixed asset turnover ratio. Number 3, inventory turnover ratio. Number 4, average age of inventories or tinatawag nilang number of days of inventories. Number 5, account receivable turnover ratio. Number 6,
average age of receivables or number of days of receivable or tinatawag nila as average collection period. Number 7, accounts payable turnover ratio. Number 8, average age of payables or number of days of payables or yung ibang reference or yung ibang book, tinatawag siyang average payment period. Okay? Number 9, operating cycle, and last, number 10 is the cash conversion cycle. Okay? Cash conversion cycle. Now, itong mga ratios natin or itong mga turnovers na to, somehow connected sila sa isa't isa. Means, kapag hindi mo na-compute yung isang ratio or yung isang turnover, hindi mo makukompute yung isa. Kasi connected sila. Okay? So, nga now, unahin natin si number 1. Sa number 1, asset turnover ratio. Now, from the word itself, asset turnover, di ba pag sinabi nating turnover, balik? Okay? Now, asset turnover ratio measures the peso value of sales generated for every peso of the company's asset. Okay? Now, the asset turnover ratio, or also known as the total asset turnover ratio, measures the efficiency with which a company uses its assets to produce sales. So it means in asset turnover ratio, dito natin mame-measure kung gaano ka-efficient si company na gamitin or i-utilize lahat ng ari-arian niya para makapag-produce siya ng sales or makapag-generate siya ng income. Okay? So, sabi nga dito, asset turnover ratio measures the peso value of sales generated. Magkano yung kinikita mo or magkano yung sales na na-generate mo for every peso of the company's asset. Okay? Sabi nga natin, di ba, ang assets nakakatulong yan para makapag-generate tayo ng income. Assets, just like cash, inventories, machineries and equipment, assets yan lahat. Ari-arian ng business. And now, itong mga assets na to, nakakatulong yan para makapag-generate tayo ng sales. Okay? Para makabenta tayo ng product, syempre. Diba? Like machines. O paano ka makakagawa ng product nang walang machines? Diba? Paano ka makakapagbenta ng product or makakaproduce ng product without having assets just like machineries and equipment? Wala kang raw materials, wala kang inventory, o paano ka makakabenta? So lahat ng assets natin is essential para makapag-generate tayo ng sales. Okay? Now, the higher the turnover rate or the higher the turnover rate, the more efficient the company is in using its asset. So kapag mas mataas yung ratio na na-compute natin dito, the higher the turnover ratio, it means the more efficient the company is in using its asset. Nayu-utilize niya daw ng maganda or na ma-maximize natin yung assets natin efficiently. Okay? So, for the purpose of interpretation or analysis, kasi depende pa rin po yan sa company. Pag pinag-uusapan po natin ang ratio, kailangan may basis yan. Lahat ng financial statement analysis natin may basis. Hindi tayo pwedeng mag-interpret ng walang basis. Now, ang basis natin nagdedepende po yan sa type of industry. Depende po sa type ng business yan. Pero in general, for discussion purposes, magbe-base lang tayo sa general. Okay? Kasi wala namang sinabi dito kung anong company siya, kung manufacturing ba siya, kung mining companies ba siya, kung service business ba siya. Now, magre-rely tayo sa general interpretation. So, number 1, if the ratio is less than 1, then it's not good for the company as the total asset are not able to produce enough revenue at the end of the year. So kapag ang na-compute daw po natin as is below 1, in general to in general industry. Okay, kapag ang ratio ang na-compute natin is less than 1, ang na-compute natin, it means hindi daw siya ganun kaganda na ratio kasi it means or parang pinapakita dito na yung total sales natin ay hindi natin nagagamit para makapag-produce tayo ng enough revenue. Okay? So, number 2,
If the ratio is greater than 1, it's always good because that means that the company can generate enough revenue for itself. Okay? And last, a company with a high asset turnover ratio operates more efficiently as compared to the competitors with a lower ratio. Sabi nga natin, ang ratio, pwede natin ma-compare yan eh. 'Di ba? Ang performance ng company kapag ginagamitan natin ng ratio 'yan, pwede nating i-compare 'yan sa mga competitors natin. Pero dapat ang mga competitors natin or yung ipagkukumpara natin yung company natin dapat with the same industry. Hindi mo puwedeng ipag-compare si Jollibee kay Ace Hardware kasi magkaiba naman sila ng ano, ng business, magkaiba sila ng industry, okay? Dapat 'pag magko-compare tayo again, gaya ng sinabi natin last week, compare apple sa apple and orange to orange. 'Di mo kasi puwedeng i-compare si apple sa orange kasi magkaiba sila, okay? Now, 'yun yung ating general interpretation. Eh, 'yan muna yung general basis natin. Now, para ma-compute po natin yung asset turnover ratio, now, puwede tayong gumamit ng dalawa, okay? Alin man dito sa dalawang ratio na 'to puwede natin gamitin or asset turnover ratio. Puwede natin gamitin itong net sales divided by the average total assets or net sales divided by the total assets. Now, gaya ng ginawa natin last meeting, 'di ba? Kapag isang year lang ang binigay, ang ginagamit natin is yung total. Okay, kasi since wala ka namang comparative financial statement, eh. Kapag isang year lang yung binigay sa'yo, eto ang gamitin mo, yung total, okay. Pero kapag binigyan ka ng dalawang financial statement which is meron ka kunyaring financial or comparative financial statement, we need to get we need to get the average total assets, okay, para ma-compute natin yung ating asset turnover ratio. Pero kahit saan naman dito yung gamitin, okay lang. Depende po sa given choice at depende po sa question na ibibigay sa quiz or sa exam. Okay? So note, net sales are the amount of revenue generated after deducting sales return, sales discount, and sales allowances. Ngayon, kapag hindi po binigay ang net sales, halimbawa ang binigay lang po ay sales, okay na yon. Okay? Assume na lang natin na net sales 'yon. Pero kapag may binigay dun sa problem na sales returns, sales discount, sales allowances, we need to deduct itong mga contra income na 'to. Like sales return. Kasi minsan pag nagbebenta tayo, 'di ba, nagbibigay tayo ng discount. So bawas 'yun sa sales natin. So kaya tinawag nating net sales. Again, pag hindi kayo binigyan kapag hindi kayo binigyan ng net sales tapos ang available lang ay sales, we need to get the sales na lang since yun lang yung available information. Pero kapag may binigay na sales returns, sales discounts, we need to deduct itong mga amount na to doon sa sales natin. Okay, para klaro tayo dyan. Now, alam naman natin kung paano magkuha or paano mag-compute ng average total assets. 'Di ba sabi natin, yung dalawang year ng total assets mo, pagpa-plus mo lang, divide natin sa 2, makukuha na natin yung average. Now, please take note that an analyst may use either average or end of the period assets. So, kahit saan naman dito yung pwedeng gamitin eh. Depende po sa tinatanong or depende rin sa given sa question. Okay, kapag binigyan ka ng dalawang year, most likely ang gagamitin mo ay yung may average. Pero kung wala naman, isang year lang binigay, eto lang gamitin mo, total assets. Okay? Now let's have an example. Mag-try tayo mag-compute ng ah, asset turnover ratio, no? Tignan natin. So ito yung financial statement ni CNF Store. Ito yung kanyang statement of financial position or what we call as the balance sheet. And ito yung ating income statement or statement of comprehensive income. Now, since we are given na dalawa yung year sa atin, o most likely ang gagamitin natin is yung yung una, which is yung may average. Since meron tayong comparative financial statement, dalawa binigay na year 2001, 2020, 2021 and 2020. So, ang tawag po dyan kapag ganyan,
comparative financial statement. Now, ang tanong, what is the asset turnover ratio for 2021? Okay, ang tinatanong 2021 ha. Okay? Now, hindi 2020, 2021 ang hinahanap. Kaya basahin niyo mabuti yung question. So, in order for us to answer kung magkano yung asset turnover ratio natin, gagamit natin or gagamitin natin yung formula natin na net sales divided by the average total assets. Now, since sa given, walang binigay na net sales, sales lang, assuming na itong sales na to, ito na yung ating net sales. Okay? Since wala namang binigay na sales returns, sales discounts, wala. So, assume natin na itong sales natin na 810,000 for 2021 is the net sales. Okay? Since wala namang binigay, yan na lang yung kunin natin. Now, we need to get the average total assets since dalawa to eh. By the way, sa net sales, hindi mo kukunin yung average ha. Hindi kailangan yung average nito sa sales. Kasi ito lang, net sales lang yung kailangan for 2021. So, 2021 lang kunin mo. Pero when it comes to the total assets, we need to get the average. Okay, so itong dalawang to, 891,000 plus 874, divide mo sa 2 in order for us to get the average total assets. So, yung makukompute nating average total assets is 882,500 pesos. Now, since alam na natin how much is the net sales and alam na rin natin kung magkano yung average total assets, apply na lang natin siya sa formula. So, 810,000 na numerator natin from the net sales which is 810. So, yan. Tapos, divide mo sa average total assets natin which is na na-compute natin 882,500. Now, ang na-compute po natin is 0.92 or 92% kapag gagawin mong average yan. Now, anong ibig sabihin ng 0.92 na yan? Ibig sabihin, in every peso of your asset, okay, sa lahat ng assets mo, ibig sabihin, okay, ayan. Kasi pag ratio yan, 0.92 is to 1. So it means, in every peso of your assets or your total assets, ang bumabalik sa'yo or yung turnover sa atin yan is 92 centavos. So ibig sabihin, sa lahat ng ari-arian mo, kapag ginamit natin lahat ng assets natin in order for us to generate profit, ang babalik po sa atin or yung turnover po sa atin is 92% or 92 centavos kada piso ng assets. Okay, now, itong 92 or 0.92 na to, considered ba siya as a good turnover ratio? Now, sabihin natin, based tayo dun sa ano natin, sa, tawag dito, sa average. Okay, doon sa interpretation natin. So, sabi dito, if the ratio is less than 1, then then it's not good for the company as the total asset are not able to produce enough revenue at the end of the year. So, it means, since ito ay below 1 pa, pero malapit na rin naman siya sa 1 eh. 'Di ba? Technically, kapag i-round off natin yan sa whole number, magiging 1 na yan. So, onti na lang yung kulang, 0.08 na lang. Hindi naman ganun kababa. Pero, since below 1 yan, based dito sa assumption natin, or based dito sa general industry, so it means na kulang pa. Kaya di natin masyadong na-utilize yung assets natin in order for us to generate profit. So, parang lumalabas na hindi pa ganun kasapat yung mga sales natin or yung kinikita natin para tumaas yung ating ano ba yon, yung asset turnover ratio. So, ang gagawin natin para mapataas 'to, siyempre ah, kailangan natin mag-produce pa ng mga products at makabenta ng maraming products. Okay, para tumaas yung ating asset turnover ratio. Okay? Now, yung next naman is related sa number 1. 'Di ba kanina asset turnover ratio. Ngayon ang pag-uusapan lang natin is mga fixed asset. Okay? Now, fixed asset turnover ratio is indicator
of the efficiency of the company of its fixed asset in generating sales. So meaning, nagagamit ba natin or nayu-utilize ba natin yung mga fixed asset natin para makapag-generate tayo ng income? Okay? Magkano kaya yung bumabalik sa atin kapag ginagamit natin yung mga fixed asset natin? So, ang mini-measure natin dito is yung level of use sa mga properties, plant, and equipment natin since we are talking about the fixed asset. O 'di ba ang mga fixed asset, ito yung mga, properties, plant, and equipment natin just like land, building, 'di ba? Machineries and equipment, furnitures and fixtures, 'yan. Ang mini-measure natin, nagagamit ba natin or nayu-utilize ba natin effectively and efficiently yung mga fixed asset natin or what we called as the properties, plant, and equipment. Now, sabi dito, the higher the turnover rate, it means the more efficient the company is in generating in its utilizing its asset. Okay? Mas mataas na ratio, mas maganda. Okay? Pero wag naman to the point na sobrang taas kasi sabi nga natin 'di ba sa mga ratio, hindi lahat ng sobrang taas maganda. Okay? Ang aim lang natin dito is nasa range lang tayo ng ideal level. Now, para dito sa ating fixed asset turnover ratio, if the ratio is high, it indicates that the company is utilizing its fixed asset efficiently. Okay? So, if the fixed asset turnover ratio is too high, it may indicate naman kapag sobrang taas ng ating fixed asset turnover ratio, it may indicate that the company is not investing more in fixed asset. In other words, there may be an opportunity to expand with more fixed asset and the company is ignoring it. Now, kaya tayo nakakakuha minsan ng mataas na turnover rate or high fixed asset turnover ratio kasi hindi tayo usually ano tawag dun, hindi tayo usually nag-i-invest sa mga fixed asset. Kasi yung magiging ano mo dun, halimbawa, ay yung denominator mo kasi masyadong mababa, eh, 'di ba? Kung hindi ka nag-i-invest sa mga fixed asset, halimbawa, onti lang yung mga machines mo, onti lang yung mga equipment mo, kapag mababa yung fixed asset mo, siyempre tataas yung fixed asset turnover ratio mo. Pero, 'di ba sabi nga natin, hindi naman lahat ng mataas is okay. Okay, may mga instances na kapag sobrang taas, it may indicate na hindi maganda yung nagiging performance ng company. Sa case natin dito, kapag sobrang taas daw ng mga fixed asset turnover ratio natin, it means kulang pala or wala tayo halos fixed asset na ginagamit. Kasi kung mataas nga yung sales mo, yan o, mataas yung sales mo pero mababa naman yung fixed asset mo, it means ah, may opportunity pa sana na bumili tayo ng mga fixed asset kaso hindi natin pinapansin. Okay? Pero kapag ang ratio naman is too low or sobrang baba naman ng ratio natin, it indicates that the company is investing more in fixed asset but not utilizing it efficiently. O ito, kabaligtaran naman kanina. Kapag ang ratio mo naman ay mababa, nagpapakita to or it indicates that the company is investing more in fixed asset. Marami nga siyang fixed asset, yun nga lang, hindi niya nagagamit ng maayos. Okay? Kaya dapat nasa ideal level lang tayo ng fixed asset turnover ratio. Wag naman to the point na ah, sobrang taas, wag naman sobrang baba ng ratio natin. Now, kaya wala tayong ano dito, wala tayong ideal ratio, kunyari 1, 2, wala tayong mga amount kasi depende po 'yan sa company. Okay? Depende po sa industry, sa business. Now, mako-compute natin yung fixed asset turnover ratio using these formulas. So, same lang din ng kanina. Yun nga lang, dalawa 'to. Gagamitin mo yung may average kapag dalawa yung year na binigay sa'yo, dalawang financial statement na binigay sa'yo 2021, 2020, o ang gagamitin natin is yung may average. Pero kung wala naman, kunin lang natin yung, total fixed asset, which is net. Anong ibig sabihin ng net fixed asset, sir? 'Pag sinabi nating net fixed asset, naka-minus na dito yung accumulated depreciation, okay? Now, so ayan, gano'n pa rin naman yung gaya ng sinabi natin kanina, net sales,
Kung walang available na net sales, baka sales lang yung available, edi yun lang yung gamitin natin. Okay? Pero kung may binigay na sales discount, sales return, sales allowance, we need to deduct itong mga to sa sales natin. Pero kung wala namang binigay, assume natin yung sales, yun na yung ating net sales. Now, para makompute natin yung average fixed asset, okay? Siyempre, kunin mo lang yung 2 year tapos add mo, divide mo sa 2 para makuha mo yung average fixed asset. Okay. So, ito nga sinabi natin kanina, net fixed asset, it means ito yung total fixed asset mo, amount ng property mo, minus mo doon yung accumulated depreciation. Pero kung wala namang binigay na accumulated depreciation, kung magkano yung fixed asset mo, assume na natin na yun na yung ating net fixed asset. Now, para mas magets natin, try natin siya sa example natin kanina. Okay. So, ito yung ating balance sheet at ito yung ating income statement. So, ang gagawin natin, kailangan natin makompute kung magkano yung fixed asset turnover ratio for 2021. So, ang formula natin para dito, since dalawa ang year na binigay sa atin, so we have comparative financial statement. So, ang gagamitin nating formula is yung may average. Okay? So, net sales divided by net fixed asset or average fixed asset. So, ayan na. So, ito yung sales natin. Now, since wala namang net sales, assume na natin na ito yung ating net sales. 810,000. And based dito, ang fixed asset lang natin is delivery van. Okay? Meron pa bang fixed asset dyan? Wala na. Kasi itong cash, account receivable, inventory, and prepaid rent, yan ay mga current assets. O, delivery ban lang ang namumukod tanging non-current assets diyan. Ito lang yung namumukod tanging property or net. Ito lang yung nagbumukod tanging fixed asset natin or properties, plant and equipment. Kaya ito lang yung kukunin natin. Okay? Pag hindi binigay kung magkano yung total fixed asset, kayo po yung maghahanap. Basta tandaan nyo lang, yung mga fixed asset, ito lang yung mga properties, plant and equipment natin. Building, land, machineries and equipment, furnitures and fixtures, yun na yung mga fixed asset natin. So since dito sa problem, yun lang naman yung fixed asset natin, delivery van, so yan na yung kukunin nating average fixed asset. May accumulated depreciation ba? Wala. So assume natin, ito na yung amount. So 550,000 plus 493,810. Divide natin sa 2 para makompute natin yung average fixed asset which is 521,905. O since alam na rin natin kung magkano yung average fixed asset, o apply na natin sa formula. So yung sales mo or yung net sales mo, 810,000, divide mo sa ating fixed asset which is yung average, 521,905. So yung makukompute po natin is 1.55. Okay? Pero itong 1.55 is considered na siya as a good turnover ratio kasi more than 1 na siya. Okay? Pero lagi nating tatandaan, ang aim natin dito hindi sobrang taas, hindi sobrang baba na fixed asset turnover ratio. So itong 1.55 since it is greater than 1, it might indicate na the company is utilizing its fixed asset very well. Okay? Excuse me. Ayan. Now, number 3, okay, yung number 3 natin is inventory turnover ratio. So, inventory turnover ratio, it is an indicator how fast the company can sell its inventory. Okay? Ratio. So, in inventory turnover ratio, again it is an indicator of how fast the company can sell inventory. So, dito sa inventory turnover ratio, from the word itself, inventory turnover, gaano kabilis yung company na magpalit ng inventory.
Now, anong ibig sabihin kapag mabilis na nagpapalit yung company ng inventory? Anong ibig sabihin kapag mabilis yung inventory turnover natin? It means kapag mabilis tayong nakakapagpalit ng inventory, it means mas mabilis tayo or mabilis nating naibebenta yung mga inventory or yung mga product na binebenta natin. Okay? Yun yung ibig sabihin dito sa inventory turnover ratio. It is an indicator of how fast the company can sell its inventory. Okay? Gaano kabilis si company na magbenta ng mga inventory. Kasi kapag nagpapalit ka or ang tawag dito, kapag mabilis ka nagpapalit ng mga inventory, it means, it may imply na mabilis mo rin nabebenta yung mga products or inventory mo. Okay, now, so the inventory turnover ratio is the number of times a company has sold and replenished its inventory over a specific period of time. Okay, so ang mini-measure rin natin dito sa inventory turnover ratio kung ilang beses tayo nagpapalit ng inventory at nagre-replenish ng inventory over a specific amount of time. Basta ang aim natin dito, kapag mas mabilis nating mas nabebenta or mas mabilis nating na papalitan or nare-replenish yung mga inventory natin, mas maganda yun. Bakit? Kasi ibig sabihin, kapag mabilis nating napapalitan yung mga inventory, it means mabilis natin nabebenta yung mga inventories. Okay? So, sabi nga dito, the higher the turnover rate, the more efficient the company is in using, hindi pala yan, in selling inventory, not using its asset. Okay, palitan natin to. So instead na using its asset, more efficient the company is in selling its inventory. Okay? Lagay natin. Selling inventories. Kasi ganoon naman talaga. Kapag tayo ay mabilis nating napapalitan ang mga inventory natin sa stock room or sa warehouse natin, it means mabilis natin nabebenta yung mga inventories, which is maganda. It means profitable si business kasi ang dami niyang benta eh. Ang bilis niya makabenta. Okay? Now, for the interpretation or for the basis of interpretation, for most industry, the ideal inventory turnover ratio will be between 5 and 10, meaning the company will sell and restock inventory roughly every 1 to 2 months. Okay? For most industry, with yung mga binebenta nila, halimbawa ng mga inventories or lahat, I mean mga companies na nagbebenta ng mga perishable goods such as florist, grocers, gaya ng nagbebenta ng mga isda, ng mga gulay, ng mga karne ng baboy or manok. Usually yan yung mga industry na nagbebenta ng perishable good. Ibig sabihin, madaling masira. So usually kapag ang mga company ay ang binebenta nila ay mga perishable goods or mabilis masira, so yung ideal ratio nila is higher. Kasi it means dapat maibenta nila kaagad yung mga inventory. Hindi na aabot dapat ng ilang linggo bago nila maibenta yung mga produkto nila since mabilis mabulok yung kanilang mga paninda. Okay? So isa din yun sa tinitingnan natin, kaya nga sinasabi natin depende po yan per company eh. Kung ang business mo ay binebenta ay mga products like gadgets, okay lang kahit matagal-tagal mo siya maibenta. Wag lang yung mga perishable goods kasi malulugi ka dun eh. 'Di ba? Kasi kapag nabebenta ka ng isda, ng gulay, ng karne, ng baboy at saka baka, dapat na ibebenta mo. Mabilis mong nare-replenish or mabilis mong napapalitan yung mga inventory mo. Okay? It means dapat nabebenta mo kaagad yung mga product mo kasi kapag hindi yan nabenta agad, loss mo na yun kasi may maaring masira or mabulok yung mga products na binebenta mo, 'di ba? Okay? So para ma-compute po natin yung inventory turnover ratio, cost of goods sold divided by the average inventory. So kukunin po natin ang average inventory. Ganun din, pero kapag wala namang kapag isang year lang yung binigay, total inventory na lang. Pero kapag 2 year yung binigay, kunin natin yung average. Mas maganda kasi yung kinukuha natin yung average eh. Okay?
Again, ano pong mini-measure natin sa inventory turnover ratio? Ang mini-measure natin dito, gaano ka-efficient si company na maibenta at mapalitan yung mga inventories niya. Okay? Mas mataas na inventory turnover ratio, the better. The more efficient the company is. Okay? Kasi it means, sabi nga natin, di ba, paulit-ulit, kapag pag ano natin siya pag na papalitan natin siya or nare-replenish natin siya palagi, it means nabebenta natin ng mabilis ang mga produkto natin. Now, ano po yung cost of goods sold? Cost of goods sold is the cost attributed to the production of the goods that are sold by the company over a certain period. The cost of goods sold by a company can be found on the company's income statement. So, ang cost of goods sold, usually, makikita natin yan sa income statement. Pag sinabi lang natin cost of goods sold, ito yung mga nagastos mo in the production of your products. Magkano yung nagastos mo sa paggawa ng product mo. Okay? Cost of goods sold yun. Now, so ito yung pa rin yung example natin kanina, yung C&F store. So ito yung kanyang balance sheet at saka yung kanyang income statement. Okay? So, ang formula natin para makompute natin yung inventory turnover ratio. Now, ang gusto nating malaman, effectively or efficient ba si C&F store when it comes to inventory turnover? Nabebenta kaya niya ng mabilis yung mga inventories niya? Tignan natin. So, according sa ating formula, cost of goods sold divided by the average inventory. Now, ang question is, inventory turnover ng 2021. So, it means, yung cost of goods sold na kukunin mo is yung pang 2021. Okay? Cost of goods sold, 348,300. Divide mo yan sa average inventory natin, which is etong dalawa. Pag-add mo, divide mo sa 2. So, yung average inventory natin kapag kinumpute po natin is 173,750. O since alam na natin kung magkano yung amount, may lalagay na natin sa formula. Okay? So, yung average inventory natin na 100, yung ating cost of goods sold, sorry. Yan. 348,300. Divide natin sa average inventory natin, which is 173,750. So, kapag kukumputin natin yan, 2.004 or equivalent to 2 times. Okay? So, ibig sabihin, sa kada period, halimbawa, assume natin na kada buwan, nakakapagpalit ng 2 beses ng inventory itong C&F company na to. Okay? Kasi yun yung mini-measure natin sa inventory turnover ratio eh. Kung ilang beses tayo nakakapagpalit or nakakapag-replenish ng mga inventories. So kapag nare-replenish natin yan, ibig sabihin 2 beses tayo nakakabenta ng inventory. Okay? Now, sabi nga natin, for most industry, the ideal inventory turnover ratio will be between 5 and 10. Okay? So, depende na lang po sa company natin kung ano po yung normal range sa kanila. Sa ibang company kasi, baka itong 2 times na to, normal para sa kanila. Okay? Baka sa ibang company, mas mabilis pa dito. Mas madami pa dito. Halimbawa, 5 times, 15 times sila nakakapagpalit. So, depende pa rin yan sa company. Pero in ideal inventory turnover ratio or in most industry, dapat at least maka 5 to 10 times ka na palit ng mga inventories. Okay? So, pag itong basis natin or kapag ito yung tinignan natin, kapag inanalyze natin to, 2 beses ka lang makapagbenta or 2 beses ka lang makapagpalit ng inventory, parang sobrang bagal naman. Okay? So, kung titignan natin to, in general, itong 2 times na to, medyo mabagal si company makabenta ng product or ng inventory. Okay? Kasi 2 times lang kada buwan. Okay? So, parang hindi siya ganon kaganda na inventory turnover ratio.
Okay? So for most industry, again, tandaan nyo sa mga industry na nagbebenta ng mga perishable goods, like nagbebenta nga ng mga flowers, nagbebenta ng mga gulay, nagbebenta ng karne ng manok, ng baboy, ng isda. So yung ideal ratio nila, syempre, mas mataas kasi para ma-prevent nila yung losses to spoilage or pagkasira ng mga produkto nila. Okay? Pero kung ang binebenta mo naman ay hindi nabubulok, okay? Normal lang na hindi gano'n kadami or di naman gano'n kataas yung ating inventory turnover ratio. Pero wag naman to the point na isang beses ka lang magpapalit ng inventory kasi parang ang bagal naman nun. Okay? So next is yung tinatawag nating average age of inventories or number of days sale of inventories. So ano naman to? Pag sinabi nating average age of inventories, iisa lang yan with number of days sales of inventory. Anong minimeasure naman natin dito sa number 4? Ang minimeasure natin dito is the number of days from the acquisition of sale. So it measures the average number of days that the inventory is held before sale. So ang kino-compute po natin dito, ilang ilang days or ilang araw bago natin maibenta yung mga inventory. Yan yung sinasagot dito. Okay? Anong mini-measure natin dito sa number 4? Ang mini-measure natin dito, ilang days bago natin maibenta yung ating uh, inventories. Kaya nga sinabing average age of inventories or number of days sale of inventories. Okay? So yun yung mini-measure natin dito. Now, para ma-compute po natin yan, 365 days, which is pang whole year. Yung iba naman, ginagamit nila 360. Okay? Now, depende po sa question kung ano po yung sasabihin. Sasabihin naman doon kung gagamit ka ng 360 days or 365. Now, for the discussion purposes, ang gagamitin natin for now is 365 days, which is equivalent to 1 year. Okay? Kasi ang binibilang natin ilang araw bago natin maibenta yung inventory. Now, so 365 divided by the inventory turnover. Sir, paano namin makukompute yung inventory turnover? Yung inventory turnover, yan yung na-compute natin kanina. Okay? Kaya nga sabi ko sa inyo, connected yan. Pag hindi nyo kinompute yung inventory turnover ratio, hindi nyo makukompute itong average age of inventories or number of days sale of inventories. Kasi gagamitin mo siya sa formula dito sa pag-compute natin sa number 4. Okay? Now, for the calculation of the days sales in inventory, the number of days in a year is 365 or 360 days divided by the inventory turnover ratio. Based nga dito sa formula natin kanina. Ayan o. Pwede tayong gumamit ng 365 or pwede tayong gumamit ng 360 days. Pero depende po sa question, sa tanong, sa exam. Nakalagay naman doon or naka-indicate naman doon kung anong gagamitin natin, if 365 ba or 360. Okay? Now, so ang aim natin dito is dapat mas mabilis natin na ibebenta. Hindi na aabot ng ilang buwan, hindi na aabot ng ilang weeks bago natin maibenta. Mas maganda makuha nating sagot dito is mas mababa yung days. Ibig sabihin, mas mabilis natin nabebenta yung inventory. Okay? Now, so sample natin. So what is the average age of inventories? Now, kanina, nakuha na rin naman natin yung inventory turnover. Ano yung inventory turnover natin kanina? Hanapin natin, wait lang. So, wait lang ha. So, ito yung ating average average age of inventory. So, inahanap natin. So, makukompute natin yan, 365 days divided by the inventory turnover. So, itong inventory turnover, since na-compute na natin siya kanina, which is ito yon. Ay, asa na ba yun? Wait lang. Okay? 365, di ba na-compute natin kanina? 2.00. Okay? Or 2 times.
Wait lang, hanapin natin nasaan na siya. Nawawala siya sa ating slides. Balikan natin, no? Ayan. So, again, itong 2 na 'to, saan 'to galing? Doon 'yan sa na-compute natin na turnover ratio last example. So, kung papansinin niyo, 'di ba ito yung ginawa natin kanina? Ang na-compute po natin is 2.004 pala, 2.004 or 2 times. So, yun yung gagamitin natin for the next for the next formula para ma-compute natin yung average age of inventories. So 365 days divided by the inventory turnover na 2, which is galing kanina sa turnover ratio na nung kinumpute natin. So yung makukumpute po natin is divide natin yan sa 2, 182.5 or 183 days. Now, itong 183 days parang sobrang tagal, no? Almost 100, ilang months na rin 'yan bago ka makabenta. So, hamak mo 'yun. Sa tingin ba natin itong 180 days ba is acceptable or maganda ba 'to for the business? Again, depende po 'yan. Depende po 'yan sa mga businesses or industry. Kasi may mga company na sobrang tagal talaga nila mabenta yung product kasi mamahalin. Yung mga luxurious product, just like yung mga mamahaling golds, mga jewelries, matagal yan mabenta, eh. Okay. So, assume natin or expect natin pala na yung mga mamahaling product, matagal nating nabebenta yun. Okay. Pero normal para sa kanila yun. Kaya wag natin i-judge agad yun. Eh, hindi porket matagal sila makabenta, it means pangit na, no. Depende pa rin yan sa industry. Kung ang business mo ay nagbebenta ng mga luxurious product or mamahaling product, usually matagal yan nabebenta. Unlike ng mga affordable products, okay, natatandaan niyo ba yung finance niyo? 'Di ba yung ABC analysis? Yung mga product niyo is divided into 3 categories, A, B, and C. So yung A, B, and C na yun, depende po yun kung mamahalin yung product or affordable. Kasi kapag affordable yung product, mabilis nating nabebenta yun. Okay? Now, ito, 183 days. Pero kung ang pag-uusapan natin is in general, halimbawa, ang business natin ay uh, manufacturing business, itong 183 days, masyadong matagal yan bago mo mabenta. Okay, di ganun ka-efficient si company magbenta kasi ang tagal niya magbenta eh. 183 days, hamak mo? Ilang ilang months din yan. Okay? Now, ang sabi nga natin, the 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 lower the average age, kapag mas mababa yung na-compute natin dito, mas maganda. It means, mas mabilis natin nabebenta yung product. So, kung maka 30 days ka, ibig sabihin, 1 month mo bago maibenta yung inventory mo. Okay? Pero depende pa rin po yan sa ating industry or depende po yan sa business na type of business natin. Okay? Kaya sinabi natin kanina, may mga companies na normal sa kanila na sobrang tagal makabenta. May mga companies naman na sobrang bilis makabenta pero normal para sa kanila yon. Okay? Kaya wag natin agad i-judge. Okay? Now, next naman is yung account receivable turnover ratio. Ano pong mini-measure natin sa account receivable turnover ratio? Ibig sabihin yan, it measures the number of times the company has able to collect on its average account receivable during the year. So accountants and analysts use account receivable turnover to measure how efficient the companies collect on their credit that they provide to their customer. So meaning, ang mini-measure po natin sa account receivable turnover, ilang beses natin nako-convert yung mga receivables natin into cash. So generally or in total, ang mini-measure po natin sa account receivable turnover ratio, gaano ka-efficient si company na mangolekta ng utang galing sa customer. Okay? Gaano kagaling maningil si company sa mga customer niya. Okay, yun yung mini-measure natin sa account receivable turnover ratio. Ilang beses tayo nakakakolekta ng receivable sa customer at gaano
ka-efficient yung company na mangolekta ng receivables sa customer. Kasi kailangan nating singilin si customer. Kailangan maganda yung credit collection natin. Kailangan lagi nating pina-follow up si customer about sa utang nila kasi para para maalala ni customer na may utang pala sila sa atin para makapagbayad sila agad-agad, 'di ba? Kasi kailangan din naman natin ng cash eh. Kasi kung di natin makokolekta yung receivable, baka mauwi yan sa bad debts or tinatawag nating bad debts expense or hindi natin makukuha na utang, uncollectible kumbaga, no? So connected din yan dun sa previous discussion natin. So, a higher ratio means that the company is collecting cash more frequently and or has a good quality of debtors. It in turn means that the company has a better cash position, indicating that it can pay off its bills and other obligation sooner. So ang aim natin dito sa account receivable turnover ratio, kailangan mas mataas na receivable turnover mas maganda. Kasi it means, ang ibig sabihin lang kapag mataas yung na-compute natin sa account receivable turnover ratio, it means mabilis nakaka-collect ng cash itong si company. Okay? Magaling siya mag-collect ng cash kasi ah, nakakapag-kolekta ulit siya or mabilis siyang nakakakolekta kay customer. So since may nakokolekta tayong cash, maganda yung cash position ng business natin kasi may nakokolekta tayo, may nare-receive tayong cash galing sa customer eh. Kasi sinisingil natin sila. Now, meron na tayong pambayad ng mga bills natin at saka ng mga other obligation if meron man, mga utang. Pambayad mo ng mga expenses. 'Di ba? Okay. So, kapag ang na-compute naman po natin is a lower ratio, it may mean that either the company is less efficient in collecting the creditor or has a lenient credit policy or has a poor quality of debtors. So, kapag mababa naman yung ratio natin sa account receivable turnover ratio, it means hindi ganun ka-efficient si company na mangolekta sa mga utang ng mga customer. Or masyadong maluwag tayo sa credit policy which is hindi naman maganda. Okay? Kasi kung maluwag ka sa credit policy, naku, baka hindi na magbayad yung mga customer mo. Pero hindi rin maganda na sobrang higpit sa credit policy, 'di ba? Dapat ano lang, balance lang yung credit policy natin. Hindi ganoon kahigpit, hindi rin ganoon kaluwag when it comes to pautang. 'Di ba? Di naman kasi nawawala sa customer yung may umutang sa atin eh. Kasi sales din 'yan, sayang sa atin, 'di ba? Kita din natin 'yun eh. Okay? So 'yun nga lang dapat magaling si company na mangolekta ng mga utang, ng mga receivables. Overall, ano pong mini-measure natin sa account receivable turnover? Ang mini-measure po natin dito kung ilang beses tayo nakakakolekta ng utang kay customer. Okay? Gaano ka-efficient si company na mangolekta ng utang. Now, the higher the ratio, ibig sabihin, mas mabilis the higher the ratio, ibig sabihin, mas nakakakolekta tayo or maraming beses tayo nakakakolect kay customer, which is good. Okay? Now, para ma-compute natin yan, net credit sales divided by the average account receivable. Okay. So, dito, when we say net credit sales, again, gaya ng sinabi natin kanina, kapag walang binigay po na net credit sales, halimbawa sales lang yung binigay, buong sales, assume natin na yun na yung net credit sales natin or net sales. Okay? Now, ima-minus pa na pag may binigay na sales returns, sales allowances, tanggalin po natin yan sa sales natin. Okay? Pero kung wala namang binigay, edi mas maganda kasi di na natin kailangan computein kasi given na eh. Okay? Ganun din naman sa average account receivable. Add mo lang yung dalawa, yung beginning at saka yung ending, tapos divide mo sa 2 para makuha mo yung average account receivable. Okay? Now try natin yung C&F store ulit. Sabi natin, kailangan natin malaman kung ano yung account receivable turnover ratio for 2021. Okay? So sa 2021 tayo mag-base.
So yung formula natin 'di ba is again net credit sales. Since walang binigay na net credit sales, etong sales natin na buo, assume natin na ito na yun kasi wala namang other information na binigay eh. Okay, wala namang ibang sales allowance, wala namang sales discount na binigay. So assume natin na ito yung ating net credit sales. Okay? Pag sinabi nating net credit sales, ito yung benta mo which is pautang. Okay? So 810, assuming na ito yon. Kasi wala naman ibang information na binigay. And then, kunin natin yung denominator natin which is the average account receivable. Ayan lang naman yan. So, dalawa yung account receivable natin for 2020 and 2021. Now, para ma-compute natin yung average account receivable, add mo lang yung dalawa, divide mo sa 2, and then yung answer natin for the average account receivable will be 79,960 pesos. Now, since alam na natin how much is the net credit sales and the average account receivable, compute na natin. So, 810,000 which is yung ating sales or net credit sales, divide mo sa ating average account receivable which is 79,960. So, kapag na-compute po natin yan, ang makukuha natin is 10.13 times. Anong ibig sabihin ng 10.13 times na yan? Ibig sabihin, assume natin sa kada buwan or sa kada buwan or kada taon, nakakakolekta tayo ng 10 beses sa customer. Okay? Now, assume natin na ano to, per year. Okay? So, sa loob ng 10 taon, ay 10 taon, sorry. Sa loob ng isang taon, nakaka-receive tayo or nakakakolekta tayo ng 10 beses sa customer. Now, ang sabi nga natin, the higher the ratio, mas better. Kung mas mataas pa sa 10 times, kung mas mataas pa sa 10, mas maganda. Okay? Ibig sabihin, mabilis nating nako-convert. Okay? Mas ano tawag dito? Mas madalas tayo nakakapag-kolekta ng utang sa customer. Okay? Yun yung aim natin. The higher the ratio, the better. Kasi ang pinag-uusapan natin, gaano ka, ano tawag dito? Pag sinabi nating account receivable turnover, sa lahat ng receivables natin, ilang beses natin siya naku-convert into cash. Okay? Siyempre, ang gusto natin, yung mga receivable natin, ma-convert natin agad yon lahat sa cash. Kasi, kailangan naman ng company talaga ng cash eh. Diba? May babayaran tayo mga bills, may babayaran tayo mga obligations like liabilities, di ba? So, the higher the ratio, the better sana. Now, so yung next naman natin is number 6, which is the average age of receivable or number of days of receivable or average collection period. Pares lang yan eh. Okay? Tawagin mo man siyang average age of receivable, number of days receivable, or average collection period, pare-parehas lang yan. Now, anong mini-measure natin dito? Number 6, this measures the company's collection period, which is the number of days from sale to collection. So it also measures the average number of days to collect a receivables. So sa Tagalog, pasimplihan natin. Pag sinabi nating average age of receivable, ilang araw natin bago makolekta yung mga receivables. Ang mini-measure natin dito, gaano katagal bago natin nakokolekta yung mga receivables natin. Ang syempre, ang mas gusto natin, mas mababa yung days. Okay? Kasi pag mas mababa yung days na ma-compute natin dito, ibig sabihin, mas mabilis natin nakokolekta yung mga receivables. Okay? Now, para ma-compute natin yan, again, 365 days or 360 divided by the average receivable turnover ratio. Okay? Now, sabi dito, for the calculation of days, again, pwede natin gamitin ay 365 or 360 days. Okay? Pero, depende yan sa problem kung ano po yung hinihingi or kung ano po yung i-instruct sa question. Pag ang pinagamit sa inyo 365, gamitin mo 365. Diba? So, divided by the average account receivable turnover ratio.
Ngayon, so the collection period may differ from company to company. And for example, if a company has a collection period of 40 days, it should provide the term as 30 to 35 days. Now dito, for example, yung company natin or yung company's collection natin is 40 days. So it means bigyan natin sila ng term yung mga customer natin ng 30, at least 30 to 35 days bago makapagbayad sa atin. Kasi 'di ba may mga credit policy tayo. Kapag tayo nagpautang, nasa agreement 'yan kung ilang days bago nila babayaran 'yon. So dapat meron tayong maayos na credit policy din. Okay? Sabi nga natin, hindi pwede na sobrang luwag ng ating credit policy, hindi rin naman pwede na sobrang higpit ng credit policy natin. Kasi baka wala nang bumili sa atin kapag mahigpit tayo masyado. Okay? Pangit din naman kapag sobrang luwag natin sa credit policy kasi baka abusuhin tayo ng customer, di ba? Hindi natin gusto yun. Okay? So, dapat balance lang. Okay. So, anong mini-measure natin dito again? Ang mini-measure po natin dito, ilang araw po natin bago makolekta yung mga receivables. Mas mababa yung days, mas maganda. Ibig sabihin, mas mabilis natin nakokolekta yung utang kay customer. Now, para ma-compute po natin yan, again, yung formula natin is 365 or 360, depende yan, divided by the account receivable turnover ratio. So, yung 365 days mo, divide mo yan sa 10.13. Sir, saan po galing yung 10.13? Yun na compute natin kanina. 'Di ba kinompute natin yung average, ay yung account receivable turnover? Oh, since na-compute natin yung average turnover ratio, yung which is na nakuha natin is 10.13, okay? 10.13. So, yun yung gagamitin mo para sa computation natin dito sa, wait lang, nawala na. Ayan o, 'di ba 10.13 yung na-compute natin? Yan. Tapos, ito yung gagamitin din natin para, wala, nasaan na yun? Nawawala, wait lang. Ito, ayan o, 365 days, tapos yung 10.13 na na-compute natin kanina sa account receivable turnover ratio. Kaya ang sabi nga natin kanina, connected yan. Kapag hindi mo kinompute yung account receivable turnover ratio, hindi mo rin makukompute yung average age of account receivable. Okay? So now, compute na natin 365 days divided by 10.13. Okay? So, yung makukuha natin is 36.03 or equivalent to 36 days. So it means na it took us, okay? It took us 36 days bago natin makolekta yung receivable or yung utang ni customer. Now, for the companies na may magandang credit policy, mas mababa pa sa 36 days. Pero yung normal lang naman kasi na credit period is 30 days, di ba? So, pwede na rin itong 36 days na 'to. At least nakakakolekta ka within a month or lagpas lang isang month lang 'yan ng kaunti, 'di ba? Ayaw naman natin na sobrang tagal bago natin makolekta yung ano, yung receivable. Kaya nga sabi natin kanina, mas mababa yung days, mas maganda kasi mas mabilis natin nako-collect yung receivables. Pero kapag matagal, halimbawa naka-compute mo diyan is 180 or 360, ano yun, 1 year bago mo makolekta? Which is hindi maganda para sa business kasi may pinaggagamitan din naman tayo ng cash, eh, kailangan natin ng pera. O kailangan natin maningil kay customer, okay? Dito natin makikita kung gaano ka-efficient si company na mangolekta ng pera sa customer, especially kapag nagpautang siya, okay? So yun. Next, number 7, accounts payable turnover ratio. Kanina, pinag-uusapan natin account receivable. Okay? Ngayon ang pag-uusapan naman natin, accounts payable. So, technically, since account payable 'to, tayo po yung umutang. Now, ano po yung mini-measure natin sa accounts payable turnover ratio? So, the account turnover ratio or the accounts payable turnover ratio measures how quickly a business makes payment to creditors and suppliers that extend credit of or extend lines of credit. So, ngayon,
Ang accounts payable turnover ratio, anong mine-measure natin dito? Tayo kasi yung may utang dito, 'di ba? So, since tayo yung may utang, ang mine-measure natin dito, gaano tayo kabilis, okay, magbayad ng utang sa mga creditors or sa mga inutangan natin. Okay? Kung ilang beses, I mean, ilang beses tayo nagbabayad kay creditors at saka suppliers. So, kaya nga sinabi dito, accounts payable turnover shows how many times a company pays off its accounts payable during a period. Siyempre, ang business, hindi lang naman tayo yung nagpapautang, mismo tayo, mismong business, umuutang tayo, di ba? O ngayon, since tayo yung may utang, ang mini-measure natin dito sa accounts payable turnover ratio, ilang beses tayo magbayad ng utang sa customer, sa creditors or sa supplier natin or sa mga inutangan natin. Okay? So, ang maganda dito, mas madami yung times, ibig sabihin, mas maraming beses tayo nagbabayad kay creditors. Okay? The higher the ratio or the higher the turnover, the better. Kasi it means, palagi tayo nagbabayad ng utang natin. Okay? Now, para ma-compute natin yan, okay, ito yung formula natin. Net credit purchases. Ang purchases kasi ito yung mga inventories na binili mo eh. Mga product na binili mo. Okay? Pag sinabi natin purchases, ito yung mga product na binili mo. Now, since ito ay credit purchases, pag sinabi kasi natin credit purchases, ito yung mga product na binili mo, pero utang. O, di ba kailangan mo bayaran yun? So, divide mo sa average accounts payable natin para malaman natin kung ilang beses tayo nagbabayad kay supplier or ilang beses tayo nagbabayad kay creditor. So, sabi nga dito, investors can use the accounts payable turnover ratio to determine if the company has enough cash or revenue to meet its short-term obligation. Creditors can also use the ratio to measure whether to extend a line of credit to the company. Now, usually, yung mga creditors or yung mga nagpapautang, tinitignan nila yung accounts payable turnover ratio natin. Kasi, since sila yung nagpapautang, since sila ay mga creditors, sine-check nila kung mag extend ba sila ng utang sa atin, magpapautang ba, papautangin ba nila tayo. Okay? Kasi makikita nila dito kung gaano tayo kabilis magbayad at kung ilang beses tayo nagbabayad sa kanila. Okay? So kapag nakita ni creditor na lagi tayo nagbabayad, okay, monthly tayo nagbabayad ng utang, so most likely papautangin tayo ng mga creditors kasi kaya nating magbayad ng utang. So guarantee para sa kanila 'yon na makakapagbayad tayo sa kanila din if ever na pautangin nila tayo. Okay? So para ma-compute ulit 'yon, yung accounts payable turnover natin, net credit purchases divided by the accounts payable or average accounts payable. Ulitin ko lang ha, pag sinabi nating credit purchases, okay? Pag sinabi nating credit purchases, ito po yung mga purchases natin, yung mga binili nating mga inventory, yung mga binili nating materyales, pero utang. O since utang yan, we need to pay. Kaya debit divided by average accounts payable. So ngayon, what is a good accounts payable turnover ratio? Ano ba yung ideal na payable turnover ratio natin? Generally, a high accounts payable ratio indicates that you satisfy your accounts payable or obligations more quickly. So kapag mataas daw yung accounts payable turnover ratio natin, it means palagi nating binabayaran yung mga utang natin at mabilis nating binabayaran yun. So do you want a higher or lower accounts payable turnover? Ano bang gusto natin? Mataas yung ating accounts payable turnover or mababa yung accounts payable turnover? Actually, it depends. Okay? If your business relies on maintaining a line of credit, lenders will also provide more favorable terms with a higher ratio. Okay? But if the ratio is too high, some analysts might question whether your company is using its cash flow in most strategic manner for the business growth. Ngayon, depende po sa company yan ha. Kung mas gusto nila na mas mabilis silang magbayad or
susundin nila yung ano, yung nasa credit term. Kasi tayo, since tayo yung may utang, 'di ba choice natin kung kailan tayo magbabayad basta as long as nasa loob lang tayo ng credit term. Okay? Halimbawa, 30 days kailangan natin bayaran yung utang. O dapat within 30 days babayaran natin yung utang. Ngayon, may choice tayo. Okay? Kung gusto natin bayaran agad yung utang natin, pwede naman. Okay? Nasa sa atin yun eh. Okay? Kung gusto natin na mataas yung accounts payable turnover natin, ibig sabihin, kailangan natin magbayad ng mas mabilis or kailangan natin bayaran agad yung ating mga utang. Pero, questionin din yan ng mga creditors ay ng mga investor. Okay? Bakit? Bakit questionin? Nagbabayad ka na nga ng mabilis. 'Di ba? Kasi, tinitignan ng mga analyst kung yung pera mo ba or yung cash flow mo is ginagamit mo in strategic manner. Kasi pwede mo pa namang since meron ka pang araw na natitira or may ilang months ka pa na natitira bago mabayaran yung utang, pwede mo pa yan magamit sa ibang bagay. So, yun yung kine-question ng mga analyst. Kung nagagamit mo ba yung cash mo in most strategic manner. Kasi kung halimbawa, nakatanggap ka ng pera, binayad mo agad sa utang mo, o mawawala yung opportunity na pwede pa natin gamitin yung cash natin. Eh, wala pa namang due date eh. Okay? Yun yung tinitingnan natin dito din. Now, depende pa rin yan sa company. Kung ano po yung kanilang, ano po yung normal sa kanila na accounts payable turnover ratio. Ang binibigay lang natin dito is yung theories. Okay? Yung analysis. Now, try natin computein. So, what is the accounts payable turnover ratio for 2021? So, the answer is, para ma-compute natin yan, again, ito yung formula, net credit purchases, okay, divided by the average accounts payable. So, asan dito ang purchases natin? So, usually, ang purchases natin, it is the cost of goods sold. Okay? Okay? Pag wala kayong nakitang credit purchases, cost of goods sold gamitin nyo. Kasi it is also your payment. Ito yung gastos mo sa pag-purchase ng mga inventories. Ito yung mga nagastos mo sa pagbili ng product. Okay? So, ngayon, net credit purchases or pwede natin itong palitan ng cost of goods sold actually. Okay? Kung walang net credit purchases, palitan mo lang yan, cost of goods sold. Pwede yon. Ito kasing purchases para sa merchandising business. Yung cost of goods sold para po to sa mga manufacturing company. Okay? Tatandaan nyo ha, kapag walang net credit purchases, gamitin nyo cost of goods sold divided by the average accounts payable. So, ang average account payable, ayan na, kumakaway naman yan eh. Andyan lang naman yan. So, compute natin. Okay, ayan o, sinabi ko na. Where, in some cases, cost of goods sold or COGS is used in the numerator in place of net credit purchases. So, kung wala po kayong makitang net purchases, gamitin nyo po ang cost of goods sold. Okay? Ang accounts payable, ganun pa rin yung ginawa natin from the previous example natin. Add mo, divide mo sa 2 para makuha mo yung average accounts payable. Since alam na natin yung numerator and denominator natin, 348,300 divided by the average accounts payable natin na 71,149. So, ang makukompute po natin is 4.89 or 4.90 times. Anong ibig sabihin ng 4.90 times? Ibig sabihin na 4 na beses or almost 5 na nga yan eh, di ba? 4.9 almost 5 times na yan. Ibig sabihin, nagbabayad tayo ng utang 5 times. Depende po yan sa period kung per year yan or per month. Okay? Now, depende, again, di ba, sabi nga natin, depende pa rin yan sa company kung gusto nila kung mataas yung accounts payable turnover or hindi. Kung gusto pa nilang magamit yung pera, usually, hindi pa nila binabayad yung or binabayaran yung utang nila kasi sayang naman eh. Hindi pa naman due date eh. So, gamitin ko muna para sa ibang bagay itong pera. Okay? Pero yung ibang company, gusto nila na wala na agad silang payable, kaya binabayad nila agad yun. Okay? Pero sabi nga natin, di ba, kuni-question ng ibang analyst kung nagagamit ba natin sa maayos yung mga cash flow natin. Okay? Hindi rin kasi pwede nalabas lang tayo nalabas ng pera agad eh.
Okay? So, ayan. So, ang mini-measure natin again doon, sa payable turnover ratio, mini-measure natin kung ilang beses tayo nagbabayad ng utang sa inutangan natin. Now, ang next naman yan is related dyan, which is yung ating average age of payables or tinatawag nilang number of days payable or average payment period. Now, ang mini-measure naman dito, it refers to the average number of days it takes for a company to pay back its accounts payable. Therefore, it measures how well a company is managing its accounts payable or measures whether the company is paying its payable in a timely basis. So, which means, ang mini-measure natin dito sa average age payable, ilang araw natin bago bayaran yung utang natin. Mini-measure din natin dito kung gaano ka-efficient si company na i-manage yung mga utang natin as well as kung makikita natin dito kung nagbabayad ba tayo sa mga utang natin on a timely basis. Okay, hindi ba tayo nag-o-overdue sa utang? Okay? Kasi kailangan din natin ma-measure 'yan. So para ma-compute po natin 'yan, 365 days divided by the accounts payable turnover ratio. Now, again, 365 or 360 days, depende yan sa ibibigay or kailangan sa problem. So payment requirements will usually vary from supplier to supplier depending on its size and financial capabilities. O depende daw po sa company. Okay? Depende rin yan sa size and financial capabilities ng company. Yung ibang creditors or yung ibang supplier, nagpapautang sila ng mas matagal. So matagal din natin babayaran. Yung ibang company naman, nagpapautang sila ng very short lang. So it means kailangan natin bayaran agad. O depende pa rin yun, di ba? So dito, a higher ratio means there is a relatively short time between the purchase of goods and services and payment to them. Okay? So pag mataas yung ratio na na-compute natin, para masasabi natin na since mabilis natin or mataas yung ratio, ibig sabihin, kailangan natin bayaran agad. So it means short time lang yung binibigay sa atin ng mga suppliers or ng creditors. Okay? Kasi kailangan natin bayaran yung payable natin immediately. Conversely, kapag ang na-compute naman natin is lower accounts payable turnover ratio, usually signifies that the company is low in paying its supplier. Yun nga lang, kapag mababa yung ating kapag mababa yung ating average age of payables, halimbawa na-compute natin mababa, so it means that the company is slow in paying its supplier. Mabagal daw tayo magbayad ng utang. Pero ang gusto natin, siyempre, mataas na ratio. Bakit? Kasi it means nababayaran natin. Okay? Nababayaran natin kaagad. Okay? Yun yung sa number of times. Pero pag pinag-usapan natin yung payable or average age o payable, since ang mini-measure natin dito kung ilang araw bago natin mabayaran yung utang, so most likely, ang mas gusto natin, mas mabilis natin siya nababayaran. Okay? Now, para ma-compute po natin yung ating average age of accounts payable, so connected yan doon sa ating accounts payable turnover ratio. Okay? Yan. Kapag hindi mo na-compute or hindi nyo ginawa or hindi nyo na-compute yung accounts payable turnover ratio, hindi nyo makukompute itong accounts payable turnover in days natin. Okay? So, 365 days divided by 4.90. So, saan galing tong 4.90 na to? Yun yung na-compute natin kanina sa accounts payable turnover, which is 4.90. Diba? So, yun na yun. So, gagamitin natin yan for the computations. Wait lang, nawala na siya sa ano. So, ano yung na-compute natin doon sa average age of accounts payable? Diba, 365 days divided by 4.90.
So it means ang makukompute natin is 74.49 days. So anong ibig sabihin ng 74.49 days na yan? Ang ibig sabihin yan, ah, pag sinabi nating average age of accounts payable, 74.49, ibig sabihin okay, it took us 74.49 days bago natin mabayaran yung mga payable natin. Okay? Pero as long as nasa pasok naman tayo sa credit term, halimbawa 30 days natin kailangan bayaran yung utang, kailangan within 30 days dapat mabayaran natin yung utang natin. Okay? Depende po kasi yan sa credit term na binibigay sa atin ng mga supplier at ng mga creditors. May ibang creditors kasi na nagbibigay sa atin na matagal na credit time or credit period. Ibig sabihin matagal natin pwedeng bayaran yung utang. May mga company naman or may mga suppliers naman na nagbibigay sa atin na short term lang. Ibig sabihin kailangan natin bayaran agad yung mga payables. Okay? So, ang mas maganda dito, in average age of accounts payable, kailangan mas mababa yung days na ma-compute natin. Okay? Kasi pag mas mababa yung days na makukompute natin, ibig sabihin, mas mabilis natin nababayaran yung mga utang. Okay? Huwag naman aabot na, halimbawa, magbabayad ka ng utang after 180 days. Magbabayad ka ng utang after 365 days, which is hindi rin naman maganda. 'Di ba? Pangit yun ganun. Okay? So, last two. Number 9 is operating cycle. Ang operating cycle refers to the days required for a business to receive inventory, sell inventory, and collect cash from the sale of inventory. This cycle plays a major role in determining the efficiency of a business. Now, sa operating cycle, ang kinocompute natin dito, ilang araw yung nakukonsumo natin bago natin ma-receive yung inventory, maibenta yung mga inventory, at makuha yung bayad doon sa mga inventory na yon. Okay? Kaya nga sinabing operating cycle. Now, kapag titignan natin yung formula ng operating cycle natin, yung formula natin is average collection period plus the average age of inventory. Okay? So, saan galing yung average collection period natin? Yung average collection period, yan po yung tinatawag po nating average age of accounts payable, which is 36 days. Okay? Now, plus average age of inventory. Saan natin nakuha yon? Na-compute natin yung kanina, 183 days. Now, kung titignan natin, balikan natin yung kanina. Ayan. So, yung average collection period, iisa lang po yan sa accounts, sa average age of receivable. Okay, kaya nga collection eh. Average collection period, iisa lang po yan sa average age of receivable. Na yung na-compute natin kanina sa average age of receivable is 36 days. Na-compute naman na natin yung kanina, ito yon 36 days. Tapos, i-add mo doon yung ating average age of inventory na na-compute natin kanina, which is 183 days. Okay? Now, pag add mo yan, yung operating cycle natin is 219 days. Anong ibig sabihin, sir, ng 219 days na operating cycle? Ang ibig sabihin po niyan, simula simula sa pagbili mo ng mga inventory mo, sa pagbili mo ng mga product mo, hanggang sa pagbenta mo at pagkolekta mo ng cash galing doon sa pagbebenta mo ng inventory, kumukonsumo ka ng 219 days. Okay? Simula nung binili mo yung mga inventory mo, simula nung binenta mo yung mga inventory, at hanggang sa makolekta mo yung bayad doon sa pagbebenta mo, it took us 219 days para ma-complete natin yung operating cycle. Okay? Yan yung ibig sabihin ng operating cycle. So yung coverage natin, yung formula natin, average collection period, or yung iba tinatawag siyang average age of receivable, na mas maganda, ipalitan nyo na lang to, no, para hindi kayo malito. Gawin nyo na lang
average age of receivable plus average age of inventory. Same lang naman yun eh. Okay? So kapag pinag-add mo yung dalawa, ito yung operating cycle natin, 219 days. Now, last, number 10, is the cash conversion cycle. So the cash conversion cycle or CCC is a metric that shows the amount of time it takes for a company to convert its investment in inventory to cash. Okay? So ang mini-measure natin dito, gaano katagal, okay? Gaano katagal yung nakukonsumo natin para ma-convert natin yung mga inventory natin into cash. So ibig sabihin, 'di ba yung inventory mo bibilin mo 'yon, tapos ibebenta mo. Tapos pag ibebenta mo, iko-collect mo yung mga nabenta mo. Kokolektahin mo yung cash doon sa pagbebenta mo ng mga inventory. So ilang araw or yung measure kasi natin dito ilang araw eh. Okay? So the conversion cycle formula measures the amount of time, which is in days, it takes for a company to turn its resources input into cash. Kumbaga, gaano katagal natin ma-convert yung inventory into cash? Gaano natin gaano katagal bago nabebenta yung product at nakokolekta yung bayad sa pagbebenta ng product? Now, so kung makikita natin, 'di ba, ito yung cash natin. O yung cash, okay, ay yung payable, halimbawa, payable muna. Bibili tayo, uutang tayo pambili ng inventory. Tapos yung inventory, ibebenta natin, yung ibang customer uutang sa inventory natin or ibebenta natin ng utang, ng pautang. So receivable 'yon. So siyempre, kukonsumo na naman tayo ng araw para makolekta natin o ma-convert natin yung receivable into cash. Gano'n lang siya paulit-ulit. Kaya nga sinabing cash conversion cycle eh. So mag-start ka sa sa payables, halimbawa uutang ka para magkaroon ka ng inventory, para may pambili ka ng mga uutang ka para magkaroon ka ng mga products or ng mga materyales sa paggawa mo ng mga product. O ngayon yung inventory mo, halimbawa nagawa mo na yung product mo, o ilang araw bago mo mabenta yan. Okay? Siyempre, 'pag nagbebenta ka hindi naman lahat nagbabayad ng cash. May mga customer na bumibili ng utang. So ngayon, kukonsumo ka pa rin ng another time or another day para na-convert mo yung receivable para maging cash 'yan, okay? So yun yung mine-measure natin diyan. So yung cash conversion cycle natin, yung operating cycle natin kanina, 'di ba na-compute natin yung operating cycle? Magkano yun? Ayan oh, operating cycle natin 219 days. O ima-minus mo diyan yung average age of payable natin na 74.49. Sir, saan galing tong average age of payables? Ayan, yung na-compute natin kanina. Average age of inventories. Magkano yon? 183. Oh, 'di ba? Connected sila. Ay, average age of payables pala yon. Hindi ito yon. Asan na yung average age of payable? Wait lang, ang dami kasing slides. Dapat connected yan eh. So, balikan natin yung average age of accounts payable, which is ito. Yan. So, 74.49 days. Okay, so tatanggalin po natin yon sa ating cash conversion cycle. So, wait lang, nawala yung ating PowerPoint. So, balikan natin yung ating cash conversion cycle or tinatawag nating CCC. Kapag nakita nyo sa exam or sa quiz yung CCC, ibig sabihin lang yan is cash conversion cycle. Again, para ma-compute natin yung cash conversion cycle, operating cycle natin, minus nyo yung average age of payable. So, yung ating operating cycle, given naman na yan eh. Kasi na-compute na natin kanina yan, which is 219 days. Diba? So, minus mo dyan yung average age of payables natin, which is, babalikan pa natin sa isang slide. So, yung makukompute natin doon is
74.49 days. So, kailangan natin siyang i-minus do'n. Okay? So, ganyan. So, doon sa ano, wait lang, hindi ko pa pala ano, hindi ko siya na-share screen. Nawala 'no? Wait lang. Hanapin ko lang siya. Ito. So, dito sa efficiency ratio again, ang mini-measure natin sa efficiency ratio is the efficiency of the companies when it comes to their operations. Gaano kagaling or gaano ka-efficient si company na i-manage yung mga accounts receivable niya, yung mga accounts payable niya, 'di ba? Gaano kabilis natin dapat bayaran yung mga payables, gaano natin kabilis dapat i-collect yung mga receivables. Yun yung ating efficiency ratio. And also, itong efficiency ratio natin is connected sa ibang ratio. So, kapag hindi mo na-compute yung isang ratio, hindi mo maku-compute yung ibang ratio. So, lahat 'to is, ah, connected sa isa't isa, okay. So, 'wag lang kayong malilito sa ating cash conversion cycle 'no. So, sa cash conversion cycle again, pinapakita dito yung amount of time in days or it took para sa company na ma-convert yung mga resources niya just like the inventory into cash, okay. So, eto given naman 'yan since na-compute naman na natin yung operating cycle, inyong average age of payables dun sa previous slides natin, okay. So, ganun lang siya. Basta ang alam lang natin, okay, is itong mga formula natin in efficiency ratio is connected. So, kapag hindi mo na-compute or hindi mo ginawa yung isang efficiency ratio, hindi natin magagawa yung iba pang mga efficiency ratios natin. So, for this, sa number 10 natin, yung cash conversion cycle natin is 144.51 days. So, ano ibig sabihin yan? So, ibig sabihin, it took us 144.51 days bago natin ma-convert yung mga resources natin just like the inventory para ma-convert siya into cash. Okay? Kaya nga sinabing cash conversion cycle. Okay? Now, depende pa rin po sa company kung ano po yung mga ideal level nila when it comes to their conversion ratio, when it comes to their turnover, and yung kanilang mga margins. Depende po yan talaga sa company. Okay? So, magbe-base po tayo sa industry level. Okay? For the discussion purposes, kaya nagbibigay lang tayo ng certain amount para at least may comparison tayo when it comes to interpretation or analyzation of each ratio. Kasi hindi naman tayo pwedeng hindi tayo pwedeng mag-analyze or mag-interpret ng ratio nang wala tayong basis. Okay, so yung mga binibigay natin dito na basis or yung mga basis for interpretation, it's all on the average industry. Okay? Pero depende nga 'yan sa company natin, kasi iba-iba po tayo ng company, iba-iba sila ng binebenta, iba-iba yung nature ng business nila, okay. So yun lang yung mga dapat nating tandaan. So far nakatapos na tayo in chapter 5, na-discuss na natin yung mga liquidity ratio, profitability, solvency or leverage ratio, as well as itong ating efficiency ratio, okay.